channel. By the way, it's me, Lalaine, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin. And for today's video is isa na naman pong beauty tips ang ating gagawin. Papaano ba mag-lighten ng dark spot, pimple marks, and lighten the scar. Medyo mahabang proseso yung lighten the scar but effective siya in the end. At gagamit lang tayo dito ng baking soda, yes! At my ultimate favorite, lemon. Mapapansin nyo, laging kasama yung lemon sa mga video ko kasi very effective naman talaga siya. Lalo-lalo na vitamin C. At marami tayong nakukuhang magagandang benepisyo. Kaya wag na natin patagalin. Tara, simulan na natin. And ito yung mga kailangan natin para sa preparation. Ang gagawin natin is hihiwain natin yung lemon. Squeeze natin siya hanggang sa makuha natin yung juice at ihiwalay natin. At pagkatapos, maglalagay naman tayo ng baking soda, kalahating kutsarita lang at ihahalo natin siya sa piniga nating lemon. Makikita nyo na bubula siya pero huwag nyong tigilan ng kahahalo hanggang sa mawala yung bula niya. Yan, ganyan po ang kalalabasan niya. Pag nakita nyong malabnaw na siya, is ready na siyang ipahid. A few minutes later. Yan, ang ginagawa ko is dun ko lang siya pinapahid sa pimple marks and dark spot na meron ako. Optional kung gusto nyong ipahid sa buong mukha nyo. Maganda rin naman yung epekto niya. Puputi yung skin nyo. Kaya okay lang. Tapos, ganyan lang siya. Binababad ko lang siya ng 5 to 10 minutes at binabanlawan ko na siya para hindi masyadong ma-irritate yung skin ko. And yes, ganun lang po siya. Pero ina-advise ko na ibabad lang natin siya ng
5 minutes to 10 minutes kasi medyo matapang yung baking soda para hindi ma-irritate yung skin ko. And ina-advise ko ulit na bago nyo siya gawin is skin try muna tayo para mas effective. Again, thank you for watching! Sa mga hindi pa po nagsasubscribe ng YouTube channel ko, please do like and subscribe na YouTube channel. Thank you! Bye!